Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nagkaroon ng pagkakataon ang kurkur na muling sugurin si Gonzalo. Kampante ang mga nilalang na yon. Gawa ng pansin nila ang labis-labis na paghihirap ni Gonzalo habang ito ay nakahandusay sa lupa. Hindi rin nila noon nakikitaan ng paggalaw si Gonzalo na siyang labis pang ikinatuwa ng mga kurkur. Sabi ko sa'yo, bata, mas mainam na sinunod nyo na lamang ang aming babala kanina. Wika ng matandang kurkur. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran nitong pagsugod sa kinaroroonan ni Gonzalo. Nang masipat ito ng ibang unlaon at kurkur sa paligid, pinili nilang samahan ang kanilang pinuno upang kitilan ng buhay si Gonzalo. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang isang matandang kurkur na nagtatangkang umunday sa kanya ng saksak. Segundo lamang noon ang pagitan nang tuluyang makalapat ang matatalas na kuko ng nilalang sa pagmumuka ni Gonzalo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nagulat ang lahat ng nilalang sa paligid nang hawakan ni Gonzalo ang matatalas na kuko ng kurkur nang walang kahirap-hirap. Maging ang pinuno ng mga kurkur noon ay labis ang pagkagulat dahil sa ginawang kakaiba ni Gonzalo. Tapos na ba kayo? Masaya ba kayo ngayon? Dahil napatay niyo ang mga kasama ko? Masaya ba kayo? Dahil napatay niyo ang iilan sa mga kapatid ko? Galit na wika ni Gonzalo habang binabali ang kuko ng kurkur. Habang dahan-dahan itong ginagawa ni Gonzalo, panay naman ang pag-iling ng matandang kurkur na pagpapakita ng kanyang ikinikimkim na galit sa mga albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang itinaas ni Gonzalo ang kanyang kaliwang kamay upang makahingi ng gabay at karagdagang lakas sa mga diwatang naging kasangga niya sa lupain ng mga itim na engkanto. Habang ginagawa ito ni Gonzalo, panay naman ang pagtawag niya sa kanyang isipan sa pangkat ni Mapulon at ni Adlaw. Kasabay ng pagtawag niya sa mga diwata ay ang pagrinig niya ng boses ni Adlaw na nagsasalita sa kanyang isipan. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Gonzalo, gawa ng nais niya noong makausap si Mapulon na siyang pangunahing gumagabay sa kanya sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Nang marinig niya ang pagbasbas sa kanya ni Adlaw, doon na biglang lumitaw sa kanyang isipan ang diwata ng panahon. Agaran siya nitong binigyan ng pambihirang lakas upang magawa niyang makipagsabayan sa lahat ng nilalang na nasa paligid. Gonzalo, pakatatandaan mo na merong limitasyon ang pagpapahiram namin sa iyo ng karagdagang lakas. Naway hindi padalos-dalos ang lahat ng iyong desisyon sa pagtawag sa aming uri. Nais kong tumagal ang pagtulong namin sa iyo, kung kaya't kinakailangan maging matalino ka sa lahat ng pagkakataon. Wika ni Mapulon. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong naglaho sa isipan ni Gonzalo. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagliwanag ng mga mata ni Gonzalo na parabang isang diwata. Halos ang mga kurkur na nakasilay sa kanya noon ay hindi mapigilang mag-alala dahil sa kakaibang abilidad na ipinamalas ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakagawa ng pagkakataon ang kurkur upang kumawala sa pagkakahawak nito. Matapos nitong makalayo sa kinaroroonan ni Gonzalo, agaran din naman itong gumawa ng pag-atake. Sa pagkakataong ito,
Kasakasama na ng nilalang na yon ang iba pa niyang mga kauri upang pagtulungan si Gonzalo. Pinili nilang gamitin ang lahat ng direksyon upang mahirapan si Gonzalong salagin ang kanilang pag-atake. Nang magawa na nilang paikutan si Gonzalo, agaran din naman nila itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Habang hindi pa sila noon nakakalapit kay Gonzalo, pasimple naman niyang dinukot ang 2 tabak ni Mapulon upang mapaghandaan ang nalalapit nilang labanan. Segundo lamang noon ang lumipas nang tuluyan ng makalapit ang kurkur sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong pinaghahampas ng tabak ni Mapulon habang patuloy na nag-uusal ng kanyang mga palipad hangin. Tanging mga usal lamang noon ang kanyang masasandigan, gawa ng wala siyang kasanggang engkanto noong mga oras na yon. Sa bawat pagtama ng kanyang tabak sa mga kurkur, ay halos mamatay ang mga ito dahil sa pagsiklab ng apoy sa kani-kanilang mga natatamong sugat. Sa pagkakatanda noon ni Gonzalo, nasa 11 ang sumugod sa kanya nang sabay-sabay. Pero kahit pagtulungan siya ng mga nilalang, ay halos hindi pa rin siya nito magawang masugatan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napaatras ang mga kurkur sa kanilang kinaroroonan. Oh, bakit kayo umaatras? Huwag niyong sabihing nababahag na ang mga buntot ng mga mandirigmang aswang. Wika ni Gonzalo. Gusto niyo bang masukat ang kakayahan ko sa mga abilidad niyong taglay? Pues, muli niyo akong sugurin at ipapakita ko sa inyo. Kasabay ng pagwika ni Gonzalo ay ang pagbitaw niya ng tabak ni Mapulon at ang pagpapalit niya ng kanyang anyo. Bigla siyang bumalik sa kanyang orihinal na kaanyuan na merong daladalang tungkod na halos katulad ng tungkod ni Pio Carpio. Sa pagsilay dito ng mga kurkur, biglang bumakas sa kanilang mga pagmumuka ang labis na kagalakan. Walang sabi-sabi, muli na namang sumugod ang mga nilalang sa kinaroroonan ni Gonzalo. Habang papalapit ang mga ito, tanging pagpikit lamang ang ginawa ni Gonzalo habang patuloy niyang itinataas ang kanyang bakod at puder sa kanyang katawan. Matapos siyang paligiran ng mga nilalang, walang sawa naman siya nitong pinag-uundaya ng saksak sa kanyang buong katawan. Sa bawat pagtarak ng kanilang matatalas na kuko, ramdam na ramdam ng mga kurkur ang pagtagos nito sa katawan ni Gonzalo. Matapos nila itong gawin, agaran din naman nilang nilubayan ang wala ng buhay na katawan ni Gonzalo. Pagbagsak nito sa lupa, ay tanging paghalakhak lang naman ang ginawa ng matandang kurkur. Paalam! Mapangahas na nilalang? Wika nito. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din namang pagsilay ni Samuel sa walang buhay na katawan ni Gonzalo. Halos magwala na noon si Samuel sa kanyang kinaroroonan nang masipat niyang tuluyan ng namatay ang kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay na ngang napatay ni Samuel ang kurkur na kanyang kalaban. Nang masipat niyang nasa maayos na kalagayan na ang kuraret, pinili niyang lumapit sa bangkay ni Gonzalo sa lalong madaling panahon. Habang siya ay tumatakbo, patuloy naman ang pagtulo ng kanyang luha dahil sa mga pangyayari. Paglapit niya sa binagsakan ng katawan ni Gonzalo, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang puntod ng lupa na lamang ang naroon sa lugar. Biglang umikot noon ang paningin ni Samuel upang pagmasdan ang buong paligid. Habang patuloy siyang nagmamasid sa paligid,
Panay naman ang ginagawang pagpapalibot sa kanya ng mga kurkur. Kahit ramdam ni Samuel na nasa alanganing sitwasyon na siya noon, pinili niya pa ring hanapin ang katawan ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig si Samuel ng isang tinig na nanggagaling mula sa kawalan. Samuel, nandirito ako. Huwag kang mag-alala. Lilitaw ako sa oras na suguring kanila. Wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, ninais niyang mag-aktong normal upang isagawa ang naiisip na plano ni Gonzalo. Sa pagsugod sa kanya ng mga kurkur, agaran din namang ginawa ni Samuel ang lahat ng kanyang makakaya upang salubungin at salagin ang lahat ng pag-ataking ginawa ng kanilang kalaban. Ang tanging inaasahang armas lamang noon ni Samuel ay ang kanyang sundang na halos tuluyan ng pumurol dahil sa labis na pakikipaglaban. Kahit mababaw na pinsala lamang ang nagagawa ng kanyang armas, ay buong tapang na hinarap ni Samuel ang mga kurkur. Habang patuloy na nakikipaglaban noon si Samuel, pasimpleng isinagawa naman ni Gonzalo ang kanyang naiisip na plano. Nang makahanap na siya ng perpektong pagkakataon, agaran din naman siyang lumitaw sa likuran ng matandang pinuno ng mga kurkur. Tama kayo ng hinala. Nagawa na ngang makapaglakbay ni Gonzalo sa iba't ibang dimensyon sa pamamagitan ng paghiram niya ng lakas at kakayahan ng mga diwata. Matapos niyang lumitaw sa matandang kurkur, agaran din naman niya itong inundaya ng saksak, gamit-gamit ang tabak ni Mapulon. Halos tumagos noon ang tabak sa dibdib ng kurkur nang magawa na itong maitarak ni Gonzalo. Hindi siya noon nagawang masundan ng amoy ng nilalang, gawa ng masyadong mabilis ang mga pangyayari. Wala nang nagawa noon ang matandang kurkur kung hindi ang harapin na lamang ang kanyang kamatayan. Bago kita bawian ng buhay, nais kong malaman kung nasaan si Sinukuan. Sabihin mo, bilang pagtugon sa ating napagkasunduan. Wika ni Gonzalo. Nasa tuktok ng bundok si Sinukuan. Sagot ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nitong pagpapalit anyo na siyang hudyat ng nalalapit niyang kamatayan. Nang masipat ng mga kurkur ang ginawa ni Gonzalo, halos magsisisigaw ang mga ito dahil sa galit nila sa taong pumaslang sa kanilang pinuno. Kasabay ng pagsigawan ng mga nilalang ay ang agara naman nilang pagsugod kay Gonzalo. Wala na siyang nagawa noon kung hindi ang itapon ang bangkay ng kurkur upang salubungin ang mga kasama nitong labis-labis ang nararamdamang galit dahil sa kanyang ginawa. Matapos niyang maitapon sa lupa ang bangkay ng kurkur, ay mas lalo pang nanggalaiti sa galit ang mga kasama nito. Halos lahat ng mga unlaon at kurkur noon sa paligid ay nais kitila ng buhay si Gonzalo. Nang masipat niyang papalapit na ang mga ito sa kanyang kinaroroonan, ay agaran din naman niyang binuksan ang lagusang kanyang pinasukan. Nag-iwan ito ng lupang kawangis niya upang magsilbing panlilinlang sa mga nilalang. Sa pagsunggab ng mga kurkur sa kanyang naiwang katawan, ay walang kaide-ideya ang mga to sa mga susunod na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang lumitaw si Gonzalo sa likuran ng mga demonyo. Walang habas niya itong pinaghahampas ng kanyang tabak na siyang agaran din namang ikinamatay ng iilang kurkur sa paligid. Nang maramdaman nilang naroon sa kanilang likuran si Gonzalo,
ay agaran din naman nila itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Dahil sa hindi na maaaring gamitin ni Gonzalo ang pagpasok sa lagusan, kung kaya't wala na siyang maisip na paraan kung hindi ang harapin ang kanyang kalaban. Sa pagsugod niya sa mga ito, biglang nabuhayan ng loob si Gonzalo nang makita niyang papalapit na sila Sulay sa kanyang kinaroroonan. Kasakasama nito ang kuraret na tila ba labis-labis ang pagkabitin sa laban. Nang tuluyan na silang makalapit sa mga kurkur, halos hindi na nagawang makapalag ng mga ito sa kanilang ginawang pagsugod. Dahil sa naipit na ang mga demonyo sa sulok ng kakahuyan, kung kaya't hindi na nila nagawa pang makalaban sa pangkat ni Gonzalo. Labis-labis din ang panghihina noon ng kanilang grupo dahil sa pagkamatay ng kanilang pinuno. Nang malipol na nila Gonzalo ang mga kurkur, tanging unlaon na lamang ang natitirang nakikipaglaban. Si Gonzalo na ang humarap sa mga nilalang na yon, gawa ng siya lang naman ang merong armas na makakapatay sa mga ito. Habang pinapatay ni Gonzalo ang mga unlaon, dahan-dahan namang napapaupo sa lupa sila Samuel. Hindi na kasi nakayanan noon ng kaibigan ni Gonzalo ang labis na pagod na nararamdaman nito. Dagdag kalbaryo din noon para kay Samuel ang kanyang mga natamong sugat sa pakikipaglaban. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang ginagawa ni Gonzalo, panay naman ang pagmasid nila Sulay at Mirno sa buong paligid. "Ano, Sulay? May darating pa bang hindi inaasahang bisita?" tanong ni Samuel. Hindi ko alam, Samuel. Pero ramdam ko na ang lahat ng nilalang sa lugar na ito ay matagumpay nating nagambala. Sagot naman ni Sulay. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran nitong paglapit sa kinaroroonan ni Gonzalo. Ginoong Gonzalo, tapusin niyo na ho yan ng mabilisan. Nararamdaman kong merong paparating na hindi kaaya-ayang mga nilalang. Wika ni Sulay nang makalapit ito sa kinaroroonan ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika ni Sulay ay ang agaran namang pagtarak ni Gonzalo ng kanyang tabak sa katawan ng unlaon. Kasabay ng pagtarak nito ng kanyang armas ay ang paglamo ng lupa sa katawan ng nilalang. Matapos niyang patayin ang mga unlaon sa paligid, agaran din naman siyang lumapit sa kinaroroonan nila Samuel. Hindi na niya pinili pang magpahinga sa lugar na yon, gawa ng mas iniisip noon ni Gonzalo ang babalang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Kahit paika-ika pa noon ang paglakad nila Samuel, ay pinili nilang pilitin ang kanilang mga sarili makalayo lamang sa lugar na yon. Isang oras lamang ang lumipas, tuluyan na ngang nadapo sila Gonzalo sa madamong parte ng arayat. Doon nila napagpasyahang magpahinga upang mapaghandaan ang kanilang susunod na paglalakbay sa bundok na yon. Habang nagpapahinga sila Gonzalo, panay naman ang pagmasid nila Sulay sa buong paligid. Tanging si Sulay lamang noon ang natirang aswang, kung kaya't sila na lamang ang inaasahan nila Gonzalo. Hindi na muna nila piniling isipin ang pagkamatay ng kanilang mga kasama dahil nais nilang mapagtagumpayan ang huling misyon ng kanilang pinuno. Alam noon ni Gonzalo na labis-labis na nalulungkot sila Sulay at Mirno sa pagkawala ng kanilang mga kapatid sa baryo. Kahit din si Gonzalo noon ay hindi mapigilang manlumo dahil sa katapangang ipinakita sa kanya ng mga namatay nilang kapatid. Di niya man alam kung paano niya mababayaran ang sakripisyo ng mga ito, pero nasisiguro ni Gonzalo na kapag nagawa nilang mapagtagumpayan ang kanilang misyon, ay paniguradong magiging masaya ang mga namatay nilang kasama. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Sulay, ay bigla itong nakasipat ng mga aninong naglalakbay sa mga kakahuyan.
Medyo malapit lang ito sa kanilang kinaroroonan, kung kaya't agad din naman nilang ipinagbigay alam kay Gonzalo ang kanilang mga nasilayan. Ayon kay Sulay, na ang mga nilalang na nasipat niya sa lugar na yon ay nasa kaanyuan ng anino na merong wangis ng baboy ramo. Maaaring naglalakbay lamang ang mga nilalang na yon sa pamamagitan ng anino upang malaya nilang marating ang bawat parte ng lupain ng Arayat. Ilang minuto lamang noon ang lumipas nang tuluyan ng makalayo ang mga aninong yon sa kanilang kinaroroonan. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, pinili nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungong tuktok ng bundok. Inaasahan nilang nagsasabi ng totoo ang kurkur na napaslang ni Gonzalo, kung kaya't buhay na buhay ang kanilang pag-asa na matagumpay na maililigtas si Sinukuan. Sa pagdaan nila sa mga kakahuyan, halos masilayan nila ang samut-saring mga nilalang na namumuhay ng payapa sa lugar na yon. May iilan din silang nasipat na mga engkantong itim na nagmamasid sa buong paligid. Ginagawa nila ang bagay na yon upang madali nilang malaman ang mga daanang maaari nilang suungin kapag may mga pangyayaring hindi inaasahan. Ginoong Gonzalo, may nakikita ho ba kayong engkanto sa paligid? Ako kasi, wala akong nararamdamang kahit isang nilalang na umaaligid. Nagtatakang tanong ni Sulay. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang pakiramdaman ang lugar na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto lamang ang lumipas, biglang natigilan si Gonzalo sa kanyang kinatatayuan nang maramdaman niyang purong maiitim lamang na presensya ang bumabalot sa buong paligid. Biglang nakaramdam noon ng takot si Gonzalo, gawa ng alam niyang hindi ordinaryo ang mga ganoong presensya ng mga itim na engkanto. Matapos niya itong makumpirma, pinili niyang sabihin ito sa kanyang mga kasama upang kahit papaano'y magawa nilang pakiramdaman ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungong tuktok ng Arayat. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang paghahanap nila Gonzalo sa kinaroroonan ni Sinukuan. Okay, Warriors. Nakakalungkot man sabihin pero last episode na tayo sa susunod, kaya di ko alam pipremiere ko ba o rekta upload ko na lang kasi gusto kong gawing special, pero para di na kayo mabitin, lapag na lang natin kaagad. Yun lang. Salamat.